Gikonsidera ni Vice President Sara Duterte nga kabahin lang sa trabaho ang pagkataktak sa pwesto ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Dili sab makonsidera ni Duterte nga karma kang Torre ang pagpapahaka niya. Matod ni Duterte, kabahin lang kini sa gitawag nga journey ni Torre isip pulis. Kahinumduman nga si Torre ang nanguna sa pag-aresto sa amahan ni Sara nga si kanhi President Rodrigo Duterte ug ang kalyado sa mga Duterte nga si Kingdom of Jesus Christ kun KOJC leader Pastor Apollo Kibuloy. Hindi ko kasi masabi kung karma ba yun o hindi kasi Diyos lang naman kasi talaga ang makakapagsabi no, kung ano yung karapat-dapat para sa isang tao. So siguro part lang yun ng journey niya sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas and then 85 days later nandoon ka sa baba. Ganon. Gibarugan ni kanhi PNP Chief General Nicolas Torre III nga wala siya'y kasuko kang President Ferdinand Marcos Jr. sa pagkataktak kaniya sa pwesto. Sa kapinusa ka minuto nga pahayag ni Torre nga gipost sa iyang Facebook page, gipasalamatan ni ini ang mga tawo nga nagsuporta ug nag-unong kaniya. Gipaybalusab ni ini nga dili siya angay kaluy-an kay aduna pay mas kaluy-an nga mao mga biktima sa baha nga nag-antos hangtod karon. Magandang araw po sa inyong lahat. Una po sa lahat, maraming salamat sa aking mga taga-suporta. Ramdam ko ang inyong pagmamahal at tiwala. Sa gitna ng lahat ng kaganapan at nagaganap, ang inyong mga salita at panalangin ang nagsilbi at magsisilbing lakas at inspirasyon ko. Ikalawa, salamat din sa mga naawa sa akin. Ngunit hinihiling ko sa inyo, huwag niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Kung meron man tayong dapat kaawaan, iyon ay ang milyon-milyon nating mga kababayan na paulit-ulit na nagiging biktima ng palagiang pagbaha. Sila ang tunay na nangangailangan ng tulong at kalinga sa panahon ngayon, sapagkat hindi naman sila ang dapat laging nagdudusa at naghihirap tuwing tagulan. Ikatlo, inuulit ko na wala akong sama ng loob sa ating Pangulo. Nauunawaan ko na kailangan niyang gumawa ng mga mabibigat na desisyon at ang pagkaalis ko bilang Chief of the Philippine National Police ay isa lamang sa mga ito. Pulis pa rin naman ako and I serve and I still continue to serve at the pleasure of the President and of our country. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang bagong Pilipinas. Gipasabot-sab ni ini nga wala siya magtanom og kalagot hilabi na kang President Marcos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.